Hi, me! So for today's video, ang ating ulam ay hulaan nyo. Nahulaan nyo na ba? Chicken sotanghon with patola. O, diba? Healthy. Wait lang. Yan yung mga sotanghon. And yung chicken. O, diba? Dumami na naman ang ating ulam dahil sinabawan at nilagyan ng maraming gulay. Para-paraan lang. O, halika na. I-ready nyo na ang bahaw at kakain na tayo. Yan lang.